from Fred Green na ala Chris Paul yung galawan, floor general, to Ja Morant, ala explosive Lancelot eh. Explosiveness ang talaga. Ang layo ng ano eh. Kumbaga, jump, ano, eh. Kumbaga, pumasok ulit siya sa draft. Oo. Iba lang, gusto ko ibang iba identity eh. Naman. Oo. Pero ito ah, na-gets ko yung concept but kinuha ni Hao yung Eve. Mm-hmm. Kasi with the back siya, Angela Pick, alam ng TNC C4 na kukontest to ng objective. Gusto, mm-hmm. gusto nito Lord Dance, not necessarily pickoffs. Lord Dance ang hapol nito. Eh, with that, kinakailangan ng TNC C4 makontrol yung ano, makontrol yung dances. Mm-hmm. Ano pang magandang way to control the dances? Pag nauha mo yung hero na may dance floor. Yun na nga. Si Eve, di ba? Talagang lalampagan ng dance floor. Kulang na lang harit, pre. Oh, harit. Literal na sayaw. Oh, sayaw talaga yun. Pero nakita natin yung emblems dito ni G2. Naka-swift siya dito. Season Hunter, of course. And the Killing Spree. Mukhang magda-damage Lancelot to, Ingan. And I'm not gonna be surprised if maganda mga knockout na Turtles or Lord dito ni G using the Thorn Rose Retribution combination. Oo. Or combination. Combination. Combination, no? Iba na yun eh. Parang Ingan Nation na, ano lang eh. Na, o yung gulong galing sa likod ha. Ayan na, yung rolling in the deep ni King Frenzy dito but mataan or natunugan dito ni Micro at ni G. Pero ang ganda na ginagawa ni Mumukid ha. Nag-stay siya kay Sharp para doon sa added XP. Para kailangan. If ever nga naman, baka cool siya na level 4 agad. Pero yung, yun lang yung kanyang passive, yung siya essence or siya energy, bumalik lahat ng buhay. Gato yung nangyari kanina ng game number 1. APBH, ang unang namatay si King Frenzy, kaya secured for TNC C4. Now this time, wow! Mm-hmm. Nagbardagulan yung dalawang gold lane sa taas, parehong namatay. Palitan lang. Nakita natin, bago makuha yung Turtles, pero nagbabakbakan si Sharp at si Curem dito. Ingat, teka lang, baka mayroon ng clash. Oh. Pero ito na yata si Micro, may ipit hindi, at baka takas lang din naman. So kahit pa paano, TNC C4. Ito yung problem actually ng APBH kanina. TNC C4, medyo nakapag-trade naman. Oo, unang nakapatay dun si Wayan, pero nakasagot din naman si Kaiwa. Kaso ang problema kasi ng game 1 for APBH, wala sila masyadong trade. This time, TNC C4, sige, nawala na tayo ng Turtle. Kaiwa, do your thing sa taas. Trade tayo kahit isa lang. Saka magandang ginawa ni Mumukid doon. Alam niya na merong 1v1 doon sa may taas. Sinaniban niya itong si Wayan. Although, the takedown nga naman, gold sa palit sa gold. But still, added economy to for APBH na or and aggressiveness, hindi na din nakita kanina nung game number 1. Uy, Kyurem ha, maybe shoot dito. Yun lang. Maybe siya umatak para lang mag-starter. Yo, Bob, sa gito ng Wild Charge Zone at may sanip pa nga on tumumukit. Kaiwa, siya na naman ang namatay. Kyurem, naka-flicker up, pero hindi na naiwasan yung crossbow ni Wayan. Ito yung sinasabi natin kapag setter tank yung gamit ng APBH, Yo Babs with that wonderful wild charge. Sa ilalim pa mismo ng tore, si Sharp na andito, 2v1, nasusustate niya lang din naman, pero yung appraises rat dito, part of ha? Distribution, hindi lang tumama. Teka lang, hindi na siya. Oh, mukhang makakat. Gusto habulin. Oy, naka-dash out si Sharp at maka-outplay pa nga si G, isang hit na lang, pero mamamataan nata siya ni Mumukid dito. Mumukid, Sharp, Thorn Rose, combination, G, ilang seconds lang na rin yung gulong! Nabangga nga doon ni King Frenzy! Grabe yung pagkaka-outplay doon ni Sharp. On point na on point. Pagkapasok doon sa may loob ng tore, gusto siyang kunin ni G with that phantom or with that dash. Kaso, hindi tumama. Nakadash siya. Tapos naandun si Mumukid para tignan kung nasaan itong si G. And then, although gustong matali, nakapag-turn rose nga naman, pero naandun agad si King Frenzy to the rescue. Sigurista yung APBH. Sabi niya, nandyan si Mumukid, pero hindi pa tayo sure kung mapapatay natin yan. Kailangan tatlo tayo to bring down G. Lancelot yan eh. Baka ma-outplay tayo. Yun tuloy yung gulong dumating. Dumating yung gulong ni King Frenzy, and this is a 5-1, 3K gold lead in favor of APBH. And ito na yung sinasabi natin na factor na meron si Mumukid with this lineup. Yes, nung game number 1, slow. Kasi ang nangyari nung game number 1, nagpa-dictate sila sa tempo ng TNC4 eh.
So, kumbaga, nag-reset sila dito ang game number 2. Bakit tayo magpapadala doon sa tempo ng kalaban? Dapat sila yung nagdidikta. Ngayon, sila na nagdidikta ng buong mapa. Napaka-agresibo ng kanilang lineup. Ang bibilis din umikot. And mukhang may gusto pang kunin doon sa may gitna itong si G. At makikita mo, ha, group, medyo mag-group up na dito, Ingan, ang members ng APBH. Laki ng gold lead ng APBH. 3.3k gold lead. Tapos medyo maganda rin naman kasi yung late game nila. Again, this is an Irithel. Nalalaban sa carry. So kahit papano, palag-palag yung dalawang gold laners. Pero APBH, ayaw kasi nila. Kahit sanay na sila sa long game, ayaw nila dumating sa point na ano na lang yung nagmamatter, yung shot call. Kasi although kung shot call-wise, palag-palag sila, nasa kanila kasi yung pressure. Match point na yung TNCC4. TNCC4 comfortable naman sa standing sa third place. APBH yung naghahabol. So as much as possible, gusto nila matapos to early game na may malaking kalamangan. Sa late game, carry and if to, if ever na umabot doon sa late game na gusto rin ng TNCC4. Kasi with this Lancelot jungle na naka-assassin, which is hindi siya Tanxelot na... Healing spray, matapang eh. Lambot-lambot to when it comes to turtle takes or alam Lord mo, dances. May napansin ako. May last time na nag-cast ako ng Lancelot killing spray, hindi din gana eh. Kasi nag-iiba yung playstyle ng mga Lancelot pag naka-killing spray. Oo. Parang mas nagiging agresibo sila to the point na ang dami ng overcommit. Ang dami ng... nag-overcommit nga, nag-over the backod na sa sobrang... gustong makakill para lang ma-utilize yung King Frenzy, yung Killing Spree. Yung Killing Spree. Tapos dito, nakuha din ni King Frenzy. ni King Frenzy, yung pangatlong turtle and hindi pa nahawakan ng TNG for kahit anong objectives na meron. Pero this is still a mid-game. Kung gusto ng TNG ma-seal itong laban nito, kailangan nilang umabot dito sa late game. Pero si Sharp pumasok na andun yung heart guard. Yun yung target niya eh. Si Kaiwa pala eh. Pero nahila nga siya real dito. World. Ang mumukit. Ang ganda ng real world dito. Ay! Ano ha? Pero si Yobabs, on to the backline. Talagang gusto niya kunin si Kaiwa. Mike, si Maiko naman ang naipit. Hindi na ata makasagot ang DTC po dito. Napakakunat pero hindi nakakayanin ang lakas ng apat. Doon, APBH secures another kill. Ito yung medyo kailangan din bantayan ng APBH. Kumukunat dito itong si Micro with that Fredrin. Pwede itong gamitin ng advantage ng TNZ for if meron na silang mga items na kailangan nila, especially that carry na hawak ni Kaiwa. Kapag kaya nang tumangke or masoak up ng damage, itong Fredrin ni Micro, naka-Brave Smite pa ito, eh medyo magkakaroon ng problema etong side ng APBH. Alam mo si Sharp, pinapatunayan lang niya talaga na siya yung isa sa mga sharpest tool in the X. Uh-huh. In the XP lane. Kasi kung nakita mo, si Qrem tsaka si Micro dapat yung ano na eh, yung kinasta niya ng Black Dragon form. Pero yung U-turn siya eh. Sabi niya, teka, may gold laner dito. Kunin natin si Kaiwa. Yun talaga yung kinukuha nila ngayon. Kaya naman, Sharp. Kaiwa is down once again. The combination of the Gulong and the Pader by King Frenzy and Yobabs is just too much to handle for Kaiwa. Saka yung ano nga, di ba, yung sa sobrang tagal na ni Sharp sa XP lane, ang dami nilang experience. Oh. Sa laban. Kasi experience is the best teacher eh. Yes. Yes. Win or lose, experience is the best teacher. Yes. Experience is the key to victory. Yes. Yeah. Pero ang ganda nga nung combination, the Gulong and the Pader ni Yobabs. Very Konya Tuesday. And the King Frenzy. And Lord is now, level 1 Lord is up. So, APBH will take this one up for grabs. Ang bilis lang nito, sabi nga ni Ingat. Kasi wala namang magko-contest nito eh. Alam mo, ganyan kami mag-lord pag low bat na yung isa. Ganyan ka bilis. Fast lord na. Kailangan fast lord. Oo, kahit na lang. Pero pa kasi iba yung ibang cellphone, pag kina-charge mo, yung charge pabalik. Oo. Kaya kailangan bilisan na eh. Kasi umiinit eh. Oo. At mainit talaga ang laban dito sa week number 5. And day 1 pa lang ito, match number 1 eh, ito palagang gustong pakita ng mga teams natin na capable talaga on getting a series win. But for the side of TNCC4, medyo nanganganib ang kanilang 2-0 dahil pumasok si King Frenzy. Pumasok na naman onto Kaiwa. Kaiwa palayo ngayon. Pero nalapagin ay, nahila! Pero parang nahila. Si Mumukit pa nga ang una makakakuha ng kill. It's gonna Micro be onto Kaiwa. Pero why hindi naman nung nawala? Wala nang dalawang gold laners dito. At naiipit dito sa gitna si Yobabs. Hindi tinamaan ng taunt. Ang ganda. Oy! Oy! Mumungit! Saan ang galing yun? Nakuha si G! Ito yung sinasabi nating Angela na nakakatakot. Yung pag humahabol na Angela, oo, tapos ang lambot pa ng isang Lancelot. At, oh yes, na meron sila na takedown doon, si Wyan yun. Pero ang kapalit din ay
jungler or si Kai, si Kaiwat yung si G. Tapos yung Lord Pai nagmatcha sa may taas. Nakakuha ng magagandang objective itong si, APBH. Si Obabs, so akala mo pa der, hindi talaga umaalis doon sa Tori kasi may Angela. Pero si Mumukit naman doon, medyo overextend. How? Siya ang unang makakuha. And now si Micro, Kaiwat, tsaka How. Kinukuha si Char, pero grabe yung wild charge coming in from Obabs. And nandito na yung gulong, mapapaatras ang APBH. Dahil medyo sumasakit rin naman na ang TNC Z4. Successful to take out yung mga outer turrets ng TNZ4. Although nakaka-trade pa unti-unti itong TNZ4 for their side. But yung ginagawa dito ni Obabs is really benefiting all of them. Yung mga wild charge niya na on point doon sa mga kalaban. And mapapansin natin itong Angela na ito. Naka-Ice Queen 1 nga tapos meron pa siyang Flask of the Oasis. Talagang additional heal nga naman if ever bumaba sa 35% ang kanyang health or some health ng kanyang mga kakampi. But it's still a late game ang inaantay ng TNZ C4 for the side of APBH. Gusto nilang tapusin to at ayaw nilang mapunta sa ganong sitwasyon. Kung mapapansin mo yung deaths ng dalawang team, most of the deaths ay mga gold laners nila. Kaiwa, tsaka si Wayan. So, in terms of targeting, nakukuha nila yung proper target. Ngayon, ang kailangan nilang gawin, maka-dish out ng damage, oo, nagagawa nila yun. Pero kailangan hindi mamatay yung mga gold laner nila. And now si Yoabs itong ganda flicker out wild charge. Hindi na naman makukuha. And now Sharp from the left good side. Ba? May kasama pang Sanib on tumumukit. Petrify play. Kaiwa ang kanyang gusto. Nilapag ng real world manipulation. Pero napakuna doon ni Sharp. Pati mumukit combination ngayon. Si Kaiwa na naman ang nakuha. Ito na yung sinasabi ko, Papa Kulas. Yung targeting ng dalawang teams, wala silang paki sa ibang naglalaro. Gusto lang nila yung dalawang gold laner. Oh, saka kailangan din talagang kunin ni Sharp etong si Kaiwa doon sa may likod. Kasi yun ang magdi-deal ng most of damage sa side ng TNZ4 kung magkakaroon ng clash. Ito yung sinasabi natin sa draft pa lang. Pwede silang kumuha ng this particular hero, Yuzong, na talagang pwedeng kunin yung mga tao doon sa likod at pinapakita ni Sharp yung mga set or yung mga sharp setting na meron siya nakalagay doon sa keys to victory ni QWERTY. Talagang mag-ingat kay Sharp at ito na yung pinapakita ng APBH Lord ay nasa kanila na naman and this is a 10-3 score lamang na lamang ang AP Bren Hornets. Malinaw na lamang yung APBH eh. Parang pag nag-ano ka, edit ka ng picture, 100% yung sharpness. Oo. Para kita mo bawat detail eh. Ganun yung pinapakita nila ngayon ha. And then again ha, the lineup of APBH, they have the Yuzhong, which is recently buffed. Mm-hmm. So talaga naman nakikita natin yung kalakasan ngayon ng isang Yuzhong, pati na rin yung pag-buff kay Mumukid. Mm-hmm. Pero APBH, para matapos tong laro na to, kinakailangan nila macro style naman ngayon. Kailangan focus sila sa lanes. Kills, they got the kills. Clashes, they got the clashes. Pero ngayon, they have to push. Huwag na nila extend itong game na to. Kung makaka-minus one sila katulad ng ginagawa nila kay Qrim ngayon. Pero naka-conceal! Para makaka-outplay pa nga ata dito, hindi na mahahabol. Ang ganda ng evasion ni Qrim doon. Palos, talagang sneaky-sneaky lang itong si Qrim. And medyo late yung pagbuo ng Dominance Ice dito para dito sa side ng TNZ4. Pero mukhang gusto pa yata ni Sharp pumesto sa may harapan. Alam conceal niya na andoon yung hard card. Pero may conceal. Yo, Babs! Oh! Sakto na naman! Pero naka-purify dito si Kaiwa. Nilapag ni Real World Manipulation. Kaya naman nakaka-free hit dito ang isang carry. Pero si Sharp yung dragon. Galing doon sa likod. Ngayon ay, sa nahila! Gitana. Pero nahila ni Qrim. Ito na yung sinasabi natin. G. Don't just control the clashes. Control wow the whole game. At nakalabas pa nga doon si G. That's gonna be one member out. Sharp, the initiator. At TNC Z4, wala pa ring inhibitor na napapabagsak. Medyo tumahi doon si G ha, using that Lancelot para makatakas siya dito sa kamay ng tatlong members ng APBH doon sa may orange buff. And maganda rin yung pagkakahila dito ni Qrim doon kay Sharp. After niyang bumaba using that dragon form, gusto niya mag-petrify play kaso naabangan siya ni Qrim doon sa may loob ng Tore. Pero ito na yata si TNC4 na andun sa may gitna. Tumuturn rose na nga etong si G. Pero sabi nila, mid lane turret muna ang unahin natin. Naku po, the tides are starting to change. Yung 6K gold lead ng APBH down to 3.8K. Nakakalabas na ngayon ng TNC Z4. At napapansin natin, kahit 251 ang KDA ni Kaihua, basta mapop lang niya yung purify niya right on time, nakaka-free hit siya eh. Kasi si Hao, ang ganda pa natin ng lapag ng real world manipulation eh. Pag na-stop ng TNC Z4 yung initial initiation ng APBH or initial crowd control, nakaka-free hit si Kaiwa.
Ito pa, nag-sihalward pa nga itong si Kaiwa para doon, if ever na siya gustong puntahan ni Sharp, pwede niyang ma-free hit and then ma-anti-heal kapag nakasalib lalong-lalo na itong si Momo Kids with that Angela. Now, 10 or 9 seconds before the Lord responds, let's see kung makakaroon tayo ng sayawan dito sa may Lord na ito dahil ito yung inaantay ng TNC Z4. Magkaroon sila ng enough items, especially that carry and yung Evnihaw na hindi pa na-take down. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang goal! Ayun na naman! Nauna na ang initiation ng TNC Z4, pero right on target, Kaihua! Wala nang damage dealer ng TNC Z4. Unlikely na magko-contest sila unless maka-outplay dito si G. Pero APBH, nagamit na nga yung hard guard pero may fleeting time naman ata si Mumukid, so pwede pa rin sila mag-re-engage. Now TNC4, pinipilit ni G ngayon makalapit. Phantom Execution in, gusto na i-out si Wayan para naman makapalag sila dito sa ikalawang Lord. And now inhabol siya, Wayan, King Frenzy, inipit si G pero nakaka-outplay ng tatahi lang dito si G at ayaw talaga umalis kahit may dragon na si Sharp. And now G nandito pa rin sa Lord ito. Who's gonna take the Lord? Oh! It's gonna be King Frenzy pa rin. And now the onslaught of APBH ay tuloy na dahil nakuha na nalang gusto nila. Wala pa rin si Kaiwa sa picture na ito. Mapapalayo ang TNC C4. Talagang pumapalag pa rin sila pero masyado malakas ang APBH dito. King Frenzy nakaisa na. Kaiwa. Sharp buhay pa rin. And now si G naman ang tutumba. Dalawang miyembro ng TNC. Wala na! Grabe! Yung pagkagustong pagtahi-tahi dito ni G pero hindi yun hinayaan ng APBH. Talagang binihinahanap at binibigyan dito ng side ng APBH itong TNC 4. Sige, mag-engage kayo. Kayang-kaya namin kayong tapatan at sabayan dahil naaandon yung pag-engage dito ni Sharp with that dragon form. Tapos sasabayan mo pa ng mga sanib doon ni Momo Kid na mapapansin natin naka-divine glaive itong Angela Lito. Sakit. Hindi lang heal at sal pero mayroon ding damage na kayang ibigay dito sa TNC4. Oy, galing sa likod si Kyurem dito at si Wayan ang kanyang huli. Wayan nag-pop ng Wind of Nature dito. Siya naman ay mabibigyan ngayon. Buhay na buhay ang TNC C4. Si Yobabs ang gustong kunin. May immortality pa. Sharp at King Frenzy mumukid nandito sa gitna. Nakuha nila gusto nila. Pero si G, parang gusto pa ata makaisa. Wala siyang immortality dito. Pwede siya mag-buy and sell ng Winter Truncheon dito. At si mumukid talaga gusto nila. Pero may petrify play. May petrify play. At nakatakas pa rin. Nakatakas pa rin doon si G. Nakatakas din naman ang APBH. Pero butas na ang base ng TNC C4. Nakatakas ang gustong tumakas doon sa clash na yon. Pero grabe yung pinapakita din ng micro mechanics or micro skills itong G na gamit niya na Lancelot. Kasi ang daming times na naipit na siya doon sa skirmishes or clash na gusto niyang i-commit. At, uy! Teka lang. Ba't parang lamang ganyan yung TNC C4? Wala si Wayan! Wala si Wayan ngayon! Eto na. Mukhang napaganda pa yung gustong pagiging aggressive ni G doon kanina sa middle lane. At alam nila, walang damage dealer ang side ng APBH. Kaya okay, sige, medyo mag-advance tayo ng konti. Kunin ulit natin yung middle lane. Nakuha nila yung pangalawang Torre sa gitna. Which open up so many avenues for the side of TNZ4. Pwede silang either kumuha ng mga resources ng APBH or they can contest this upcoming Lord in 40 seconds kasi medyo maluwag na yung map eh. Baka pag-zone na dito si Kyurem if ever na gusto nilang mag-contest. Ang ganda ng ginawa doon ni Gia. To the point na sila pa ngayon nakapush dahil nakapick off siya and it's on to Wayan. Ay hindi, sa clash pala yung nangyari. Si Kyurem pala yung may start nun. Mm-hmm. Kasi galing siya sa likod na conceal play tapos hinilan niya si Wayan. Kahit nag-wind of nature, hindi niya na-sustain yung damage ng TNC C4 doon. And now si G, pinapakita lang niya o fine-flex lang niya na kahit wala akong immortality, hindi niya ako mauhuli. Biruin mo ha, na-bait pa niya doon si Sharp gamitin yung petrify niya onto four members of APBH. TNC C4G, nagawa pang tumakas. Oh, dinaanan lang ni G si Yobab, sabi ni Yobab. Di ko gagamitin ng ulti to pre ha. Medyo isa lang kasi. Pero okay. Meron ng Lord dito sa ating game number 2 at inuunahan dito ni Micro kasi si Micro may kayang humawak nito eh kasi si G with his Lancelot, malambot to eh. So si Micro maging starter tapos kung merong gustong pumasok daan dito sila Hao, sila Kyurem para Romes back. Pero si King Frenzy kumukuha ng vision dito sa side ng AB Beach kasi alam niya wala dito si walang Sharp. Walang umuuwi. Si Sharp mag-clear lang yan ng minion wave tapos itong si Momo Cave. Ito na yung trabaho ng isang Angela sa late game.
stay ka na lang muna dyan, pre. Sanim ka na lang kapag kailangan. Oo, kasi kinoclose out ka agad niya yung opportunity for a backdoor play, ha? Pero si Yobab, sa conceal, napigilan ni Micro. Napigilan ni Micro, pero ito na yung sanib coming in from Sharp. Black Dragon form. Pero ito na nga, ang ganda ng Petrify. Si Kaiwan na naman ang unang nakuha doon. Real World nalapag na nga, pero hindi gonna be enough kasi TNC C4 wala ng damage dealer. Micro, napakakunat, pero naipit doon sa pader. Naipit sa pader. Tatakas ang TNC C4, out ang APBH. Objective kami ngayon. Grabe yung pag-ipit nila dito or sandwich play na ginawa ng APBH doon sa may top lane. Talagang kinuha muna nila etong si Kaiwa. So after mapop yung kanyang Purify, saka gumamit ng Petrify etong si Sharp na may tali pang kasama. Although, hindi agad-agad na burst down because of that Wind of Nature, pero successful naman sila on taking down the important hero or important player sa side ng TNC4, which is Kaiwa with that carry. Pero may gusto pumasok! Ito na nga, napakakunat ngayon ni Micro, pero hindi siya ang jungler ng TNC4, so he can afford to die. Pero si G dito, Phantom Execution out. Dahil nalabot na yung Real World Manipulation, hindi pa naman nasisimulan yung Lord. At nakaisa nga dito ang APBH. It's gonna be Micro down. Kaiwa naman right on time, nabuhay na, pwedeng bumalik. Pero naubusan ng frontliner dito ang TNC C4. Hindi pwede mag-frontline si QRM dahil siya yung mga outlay. Siya yung manghihila . So kailangan dito either ma-reset or ma-force ng TNC C4 etong Lord na ma-reset or mag-force sila or makakuha ng magandang steal etong si G. So 30 seconds pa itong si Micro. Wala nga silang frontliner. Wala silang King bodyguard. King Frenzy. King Frenzy, si Kaiwa. Sa may likod, si Kaiwa ang nilang target. Pero si QRM, hinarangan na ito. Grabe si Sharp. Ang lakas mag-zone. Pero si Kaiwa, nakaka-free hit lang naman dito. Kaya mapapatras sila. Sinaniba na nga. Pero si Yobab, sa ganda ng wild shot zone. Ito na! APBH! Nagpapasiklab na ang mga Hornets. Apat ang tutumba sa TNC4. Si Gina lang ang natitira. Wala siya sa clash na yon. Hindi na siya magko-contest dito sa Lord dahil APBH gusto na natapusin ang laro. Wala dito or kulang na kulang ang membro ng TNC4 pero mukhang tatapusin na. Meron pang hard guard. Op, op, op. Tuloy-tuloy ang pagki-clear dito ng TNC4. Ayaw nila makapush ang APBH. Pero parang alam na APBH na kailangan nila patumahin dito si Micro dahil wala na siya ngayon sa mapa. Limang miyembro na APBH. Buhay na buhay pa. Walang minion. Lock na sila pero walang minion. TNC C4, buhay pa rin ngayon. Pero may minion sa taas, may minion sa gitna. Paunahan na lang kung sinong minion ang unang lalabas sa si G ngayon. Talagang tinatahi ang miyembro ng mga Hornets dahil ayaw niya makabasok yung mga minion. Pero sabi ng APBH, hindi na namin papansinin. Tori na lang ang gusto namin ngayon. And APBH extends this series. We are heading to a game number 3. APBH with the aggressive plays and rotation.